Hello guys! Welcome back to our channel. For today's video ay nandito kami ngayon sa Baguio City with my Binalay ES family. Tara, samahan nyo kaming mamasyal. Marami sa atin ang naghahanap ng kakaibang lugar na pwedeng pasyalan. Lugar na kung saan ay maaaliw ka ng gusto. At isa sa mga lugar na aking tinutukoy ay ang Baguio City. Kilala rin bilang City of Pines. Ang Baguio City ay matatagpuan sa hilagang isla ng Luzon. Dito sa Burnham Park ang aming unang pinasyalan. Ayon sa aking pananaliksik, ang Burnham Park ay pinangalan sa sikat na Amerikanong architect na si Daniel Hodgson Burnham na siya ding nagplano ng syudad. Matatagpuan ang Burnham Park sa puso ng lungsod ng Baguio City at makikita rito ang mga iba't ibang aktibidad katulad ng boating, biking, zumba dancing at iba pa. Yan po yung mga pictures namin nakuha dito sa Burnham Park gamit ang cellphone. Bukod sa Burnham Park na pumusong pasyalan at landmark ng Baguio City, may isa pang may pagmamalaking pasyalan sa summer capital of the Philippines na tinaguri ang Green Park, ang Botanical Garden. Ang 9 na ektaryang Botanical Garden ay dating tinawag na Botanical and Zoological Garden dahil may mga inaalaga ang iba't ibang hayop dito. Subalit kalaunan ay nawala na. Tinawag din itong Imelda Park mula sa pangalan ni dating First Lady Imelda Marcos. At tinawag ding Igorot Village dahil naging tahanan din ito ng Igorot artists na lumikha sa Igorot houses at statue na nakalagay sa loob nito. Kung minsan ay ginaganap din dito ang iba't ibang rituals ng Cordillera. Sa pamamasyal sa loob, sandali mong makakalimutan ang magulong syudad mula sa traffic, polusyon ng mga sasakyan at dami ng tao sa lansangan dahil ang makikita mo rito ay naglalakihan at humahalimuyat na pine trees at iba't ibang klase ng halaman at bulaklak. Siyempre pa, ang malamig na klima. Grabe oh. So, tignan nyo naman guys, ang dito tayo oh. Wow! Makikita rin sa loob ang magagandang atraksyon na inaambag ng sister cities ng Baguio. Kaya mistulang parang nasa ibang bansa ka na. Pinapasiyan din ng ilang buwan ang nakalipas ng Filipino-Chinese community ang kanilang Friendship Pavilion and Park na hango sa Hangzhou City ng China at ang Asian Park. Wow! Ang laki! Sulit. So first dito po sa Botanical Garden. Imo lang na sama kung TBBL. Ay, oo nga, no, may ano doon, may kweta. Video, yes. Hello. Sayo ang inuman, sayo ang pulutan. Video tilang video. Ito. Wow, I love it. Saan? Ito ano? Ito yung dati.
Bago kami pumunta sa isa pa naming destinasyon, ay kakain muna kami sa Good Taste. Ito ang pinakasikat na restaurant dito sa Baguio City. Kung kaya pinipilahan ng napakaraming tao. Talaga naman, napakasarap talaga ang kanilang mga food. Siyempre, treat ito ni Madam Dred, Madam Tess, Madam V, at Madam Rhea. Happy tummy! Yum, yum, yum! At dito na kami sa SM Baguio. Dito na kami bumili ng mga pasalubong sa aming mga chikiting. Siyempre, picture-picture muna dahil ang ganda ng view. Sa'yo contest siya, contest. At yan po ang aming napakasaya at di malilimutang experience sa pamamasyal dito sa Baguio City. Salamat sa panonood. Bye!